Hi! Welcome to Quinn's Kitchen! So ngayon po, magluluto tayo ng chicken curry. So ito po yung mga ingredients na kailangan natin. Madaling-madali lang pong iluto ito. So let's start. So meron po tayo ditong manok. So 1 kilong manok na hiniwa ko po sa medyo maliliit na piraso. Kasi medyo busy po ako ngayon. So para madaling maluto. And meron po tayong tubig, fiesta, coconut milk powder. So pwede rin po ito po maganda yung lasa. Lasang-lasa po talaga siyang gata. Pero kung wala po kayo niya, mas maganda po yung gata. Okay? Cooking oil, patatas, and then carrots, bell pepper, meron po tayong red and green para mas maganda pong tignan and extra flavor. Meron din po tayong garlic, onions, paminta, curry powder, patis, and optional siling labuyo, and chicken cubes. Okay? So, yan po lahat ng kailangan natin para sa ating chicken curry. So, let's start cooking po. So, let's start with the pan. So, painitin ko lang po sandali yung ating cooking oil. So, medyo dinagdagan ko po yung aking cooking oil kasi magpiprito po ako kamukha ng mga process na ginagawa ko before. Kung napapanood nyo sa aking mga ibang video. So, piniprito ko muna po yung mga carrots and yung ating patatas para po hindi siya madaling masira. Tsaka parang mas mabango po siya. May extra aroma pag nakaprito yung mga, lalo na po yung patatas. Okay? So, prito ko lang po siya, pero hindi ko po siya lulutuin ng lutong-luto. Half cook, o hayaan ko po siya medyo mag-brown. Para po later, pag sinama ko po sa ating ulam, sa ating chicken curry, maluluto po siya ng tuluyan. Hindi po siya ma-overcook. Okay? So, prito ko lang po sandali ito. And then, pag medyo okay na po siya, doon ko po ilalagay yung ating carrots kasi mas mabilis po yung maluto. Okay? So, by the way, lahat po ng ingredients and what do you call this, measurement, nasa description box below po. And if you have any questions, any suggestions, so you can put that one or you can comment down below. Okay? And in the same time, kung meron po kayong suggestions sa mga gusto nyong ipaluto sa ating susunod na tutorial, kindly comment down below and I will try my best na lutuin po yung mga gusto nyong ipaluto. Kung kaya ko rin po, why not? Kung hindi ko po siya alam lutuin, so I will do some research para matutunan po iluto yung gusto nyong ipaluto. Okay? So every now and then, we will try our best na mag-upload po ng mga bago natin mga videos. Okay? So ngayon po, okay na po siya. Yun po, nag-brown-brown na po yung ating patatas. Lagay ko na po yung ating carrots para maluto na rin po siya. Half cook, not totally cook. Kasi sasama pa po natin siya mamaya sa sauce. Okay? So, yan po. Medyo binibilisan ko na po yung ating video. Kasi kung normal lang po siya, time, magiging mas medyo matagal po ng onte. Baka mainip na pa kayo sa kakanood. Okay? So, yan po. Medyo okay na po to. So, pag okay na po siya, kamukha po nito, half cook na po, set aside ko na po siya. Okay, medyo brown na po siya. Nakita niyo, golden brown. Set aside ko na po to kasi ilalagay po natin siya later. So, hina ko lang po onting apoy. Okay. Set aside ko po yung carrots at ang ating patatas. And then, bawasan ko po yung ating cooking oil. Naglagay po ako ng 1/4 cup. So, mag-iwan po ako ng 2 to 3 kutsara o tablespoon. Yun po yung gagamitin ko sa pag-agigisa. So take ko lang po, o igisa ko lang po yung bawang at ang ating sibuyas. So again, nasa inyo po yun kung ano po yung gusto nyo unahin. Yung iba po, inuuna yung bawang, iba sibuyas. So, kung ano po yung gusto nyo gawin. Wala pong problema doon. Okay? And let's start. Nilagay na po natin yung ating mga manok. So, katulad po ng sinabi ko kanina, so, hiniwa ko po siya sa medyo mas maliit na onti na pieces para madali pong maluto. Kasi nagbe-bake po ako at the moment. So, para madali po siyang masangkot siya. So, nilagay ko po yung patis at ang ating paminta para po kumapit na yung lasa and the same time yung chicken cubes. Optional po yung chicken cubes. Kung ayaw nyo po ng ganun, okay na po yung paminta at patis or asin. Kung ayaw nyo po ng patis. Okay? So, sasangkutsahin ko lang po to hanggang maluto and then lagay ko na po yung ating siling labuyo para may extra kick. Okay? Extra anghang. So, yan po. So, sasangkutsa ko lang po, ang tawag dito sa amin sa Pampanga, para matanggal yung lansa at maluto po siya. Okay?
So, flip ko lang po sandaling ibang chicken para naluluto po siya evenly, yung both sides. Okay? So, yan po siya. So, pwede nyo rin po itong tusok-tusukin gamit yung knife para po pumasok sa loob yung lasa. In the same time, mas madali po siyang maluto. Okay? So, pero po ito, dahil maliliit lang na pieces, pinuto po siya ng medyo maliliit or kinat, madali na po ito maluluto. Hindi na po siya ganun katagalan. Ayan po, tinusok po siya ng knife para mas mabilis po ang maluto. And then, naglagay po ko ng 1 cup of water. And then, I will let it simmer. Pakukuluin ko lang po siya para mas maluto po ng lalo yung ating chicken. Kasi po hindi magandang kinakain yung chicken na hindi lutong-luto. At tulad po ng sinabi ko last time, meron po yung bacteria, salmonella. Okay? So, after a few minutes, yan na po siya. So, nag-dissolve na po yung kanyang tubig. Almost, onti na lang po yung natitira na tubig. So, lagay po natin yung ating coconut milk o yung gata. So, nilagay ko po yung gata sa 1 cup of hot water. And then, nilagay ko po yung mix. And then, hinalo. So, ngayon po, lagay na po natin yung ating niluto na patatas, carrots, and then, lagay po natin yung bell pepper. Para maluto na po siya. Okay? By the way, nilagay ko na rin po dun sa ating gata yung ating curry powder. Minix ko na po siya doon. Kaya makita niya po siya, ang ganda-ganda na po ng kulay niya. Very bright. Lalo na po meron po tayong green and red bell pepper. So, yung kulay po niya, sabi sa amin, dito sa Pampanga, tawag na malago o maganda. So, maganda na po yung kanyang kulay. Diba? Buhay na buhay po yung color niya. So, ngayon po, tigman ko lang po siya. Okay na po siya. Hindi na kailangan dagdagan ng patis or anything. Okay na po yung lasa. So, isisimmer ko lang po to. So, para mas maluto po yung ating carrots and ating patatas. Kasi hindi natin siya pinakaluto kanina. Half cook lang po siya. And yung ating mga bell pepper. So, para maluto lang po yan, simmer for a few minutes. And then, manunot din po yung lasa ng ating gata and curry powder to the chicken. And then, after po napapakita ko po sa inyo yung plating, anong itsura niya, after a few minutes. Siguro ito po, simmer lang ng mga 3 to 5 minutes. Depende po sa chicken. So, tinitingnan nyo rin po. Kasi luto na yung manok natin eh. So, tinitingnan nyo lang po siya. Pag okay na, yan na po yung final na or finished product. So, ganyan po yung itsura niya pag lutong-luto na. So, plating lang po, kamukha na lagi kong sinasabi, para magmukhang medyo social, kahit simple lang yung food. So, yan po siya. Ganyan po yung itsura niya pag luto na siya. Okay? So, thank you so much for watching and I hope you will try it at home. Bye!